Ako rin. Alam mo maganda dito. Yeah. Habang dito ka sa puno, kakain tayo ng tinapay. Kaya mga kalayo, pandi kuko. Think I'll go out to Alberta, where there's you there in the fall. I got some friends that I can go to working for. Maganda to magbaba dito. If I ask you